Okay, back to the ball. Ay! Meron kaya ang pangalawang tira? Sakit naman ako. Ay, music yan. Alonso, Alonso. Kita kaya ako kasi kay Panuel. So, Ramos. 1 minute, 20 seconds. 16-14. Ay, nakalimutan. Ayan. Tapa, sunod ko ba? Sunod siya. It's a play. It's a foul. Hindi wala mo. Okay. 1 minute. One side is up. Sama Tagutin. 36 seconds. And sa segundos. Score is 14-16. Kita iba ka, no? Okay, para sa